Hello mga guys, magluluto po tayo ngayon ng labog. Ito po ay, ako po, daming tinik. Ito po ay duto. This is duto. No. Ito po yan lulutuin. Labog ang recipe niya. Kunin yan, atin po yan pakukuluan para matanggal tong mga tinik. Yan, tatanggalin natin yan pag maluluto na. Mga 15 minutes ata pagluluto nito. Lagyan na natin ng tubig. Yan, okay na yan. Tingnan natin. Yan. Tsaka, takpan natin. Takpan. Tsaka, sindihan. Sindihan na natin. Kabom. Yan. Guys, matagal pa to, kaya i-off muna natin yung cellphone. Ito na po siya, oh. Pinakuluan na natin. Mukhang malambot na. Sampulan natin bunutin yung isang tinik niya. Yan. Oops, so, yan. Perfect na yan. Kaya, ang gawin natin, bubunutin natin to lahat. Ayan, guys. Yan. Dami to. Oops, yun, tinik. Hanguin natin to. Yan. Palalamigin.
lahat ng tinik. Yan, oh. Bunot na po natin lahat. Yan. Kaya lulutuin natin to ng maigi. Dahil half cook lang po yun kanina. Yan. Lutuin natin to. Saka ito na po yung nabunot natin. Yan. Yan yung mga tinik. Dami, di ba? Susunogin natin to kasi delikado to eh. Susunogin natin to. Kaya takpan natin. Tuyin natin to bago natin himayin ng mga malalaking himay lang. Okay guys. Ito na po yung nahimay natin. Yan. Yan na po siya. Himay na po yan. Saka luto-luto na yan. Yan. Oil. Yan natin konti. Yan. Tapos luya. Bawang. Bombay. Philip, paminta. Yan na ng red bell pepper. Konti. Kalahati. Sa konting tuyo. Lagyan na natin ito. Natin ng konting gata. Kalahati. Lagyan natin yung siling haba. Yan. Saka yung buyas. Dahon. Saka yung tanglad. Saka yung kalabu. Ayan. Mabigat ah. Kaya ng powers. Lagyan natin to ng tubig.
Yan natin ang secret ingredients. Wait daw. MSG. Yan. Lagyan natin yung natirang red bell pepper at sal. Or atsal. Yan. Takpan muna natin yan. Kumula daw. Yan, bango na. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Bango-bango. Ang bango-bango na lang. Bango ng labog. Kung ika'y kumain. Kung ika'y kumain. Ikaw ay malalabog. Na. Luluto pa. So nga pala mga guys, ito, may ano na to, yung suka. Pagpiga nito, suka. Lagyan ko ng mga 1/2 cup. Tsaka tubig. Oh, ito na siya mga guys. Okay. Yan. Diba? Lagyan natin ng konting soy sauce pa. Yan. Lagyan natin yung gata. Yung naiwang gata. Abusin natin. Tikman natin. Okay. Lagyan pa natin ng asin. Black pepper.